good evening for today's video. For tonight video. Ayun, sadyan nyo na guys. Dito lang tayo nag-vlog. Sino ba sa atong airport? Anyway guys, for tonight, mag-unbox tayo. Nakikita nyo naman sa title guys. It's unboxing. Ayan. So, yung friend ko yung bumili nito guys. And ito is gift ko sa kapatid ko. Yung lalaki namin kasi it's a gift for Christmas guys, pero hindi na namin siya i-wrap, i-unbox ko lang siya kasi kailangan niya sa online class. Ayan, sa sa pag-aaral ngayon. So hindi na namin siya i-wrap. Ayan, hindi na kasi gagamitin din niya sa kanyang online class nga. So yung friend ko yung bumili nito guys. And yan, basta natin. Ito pala is si Jan guys. Si Jan yung may-ari nito. Si Monica kasi meron na siyang iPhone. Ayan, binigay ko na din sa kanya kay Princess. Ayan, iPhone din. So, andun na sa kanya. And ito guys is nakalimutan ko to siya. Acer ata to siya guys. Acer. Oh yes, Acer. Ayan, so sa SM. Ayan, may bag siya. Ayan, Acer. Tingnan natin yung bag. Free na ba ang bag? Yun din kay Monica na laptop guys is may free bag din. Yung sa kanya naman is Asus yun. So, ayan, Acer. Ayan siya. So, safety ang ating laptop. Laptop ni John. Ito naman, ano dahil ito? Zipper. Andito pala. Kasi may bag. Ayan. Ayan siya. Para saan eh? Ayan. Acer. Maganda siya. Ayan. And, unbox na natin guys. Ito siya. I-unbox na natin. Ang kulay ata nito guys is ilalagay ko siya dito guys, yung ano nito. Yung tawag ba doon, speak. Yung mga kabasta ganun. Ilalagay ko siya diyan. Yung mga about sa laptop. Ano ata kulay nito guys? For magic purple ata. Walang ibang ito lang yung available na kulay. So, same lang sana guys. iPhone din sana yung kay Jan. Kaso, baka nga sinadya din no, ng pagkakataon na hindi dumating yung so, kinancel na lang namin. Tapos, kasi minsan nagbabaro lang siya ni Monica ng laptop. So, ngayon, meron na siyang laptop. Ayan. Dang, lalala. May box pa din siya, guys. Ayan, may box pa din. Ayan. Masa na yung Acer? Hindi ko pa. Acer. So, i-open natin. Naka-save pa siya. Wait lang, baba natin. Lululul. Baba natin. So, bakit may ganito? Maliit pala siya. Hindi ko alam kung para saan to guys. Ayan. May mga screw. Hindi ko alam. Ayan. Ayan yung charger. Yung battery. Ayan. Tapos, ito yung Acer. Parang manipis siya. Tapos,
Of course. Aspire 5 pala siya, guys. Ayan. Aspire 5. And, ito ata yung manual niya. Ito ba yung manual o ito? Ayan. Tingnan natin. Parang maliit siya. Kay Monica kasi is malaki. So, tingnan natin siya. Ay, tingnan niyo siya, guys. Para siyang blue, pero pag ganyan, para siyang purple. Kaya nga sinabing, laki ng braso ko. Kaya sinabi na guys, na tawag dun. Wait lang. Kaya siguro sinabi na guys, magic purple. Kasi pag ganyan, tingnan nyo, iba yung kulay niya, pero pag ganyan, parang blue naman siya. Diba? Yan. So, may ganito, parang dash bag. So, hindi siya sobrang kapal. Ay, hindi siya makapal. Oh. Hindi nga siya masyadong makapal. Mas makapal pa yung kay Monica, guys. Sa akin is manipis yun. Lenovo yun sa akin. Okay, open natin. Ayan. Tadang! Ganyan siya. Ayan. So, meron siyang paper. Meron siyang blah blah blah. Ayan. So, and ganito siya. Tingnan niyo siya, guys. Oh, parang pag ganyan, parang blue. Pero pag ganun, purple. Diba? So, parang kailangan siyang ipansak. Ay, maano. Okay, where is the on? Ay, dito pala. Ayan, power. Hindi ko alam to. Ayan. Acer. Ayan siya, guys. May nakalagay dyan, oh, na Aspire. So, just a moment. And, gabi na kasi dito, guys. Hindi pa siya naging. Yan, parang nagpo-purple. Team. Ang tagal. Ayan na. Let's start. Parang din pala siyang P. Asa na yung P? Ayan, Philippines. Next.